What's up guys? Welcome back to my YouTube channel at kung first time mo pa lang po sa channel nito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell nang sa ganun maging updated ka pa sa mga bawat upload ko na video. So for today's video guys, ituturo sa inyo kung paano mag-claim ng ating vaccination certificate sa may DOH. Online po ito. So kung ikaw ay nagpabakuna at fully vaccinated na, kung kailangan mo ng vax cert, ituturo ko sa inyo guys kung paano kumuha. Hindi nyo na kailangan pa pumunta sa may DOH dahil meron ng online. So, ang kailangan nyo lang gawin ay pumunta sa may Chrome or kung saang mang browser. I-type nyo lang po ang vaxcert.doh.gov.ph. Yan po yung nakalagay sa itaas. At ganito po yung lalabas. Una, review data privacy. Kailangan nyo po basahin yung privacy ng vaxcert.doh.gov.ph. Next, before proceeding, please answer the question. So, were you vaccinated more than 48 hours ago for any of your doses? Kung no, click mo lang yung no. Kung yes, click mo lang yung yes. So, lagpas ka na ba sa 48 hours ng iyong pagkabakuna? So, click natin yes. Pagkatapos guys, click na natin yung next. Dito na tayo mag-proceed sa may enter details. Sa enter details, ilagay lang natin dito ang ating personal information. Una, last name, first name, middle name, suffix kung meron man. Yung suffix po natin natawag, yun po yung junior, senior, first, the second, the third, the fourth sa inyong pangalan. Kapag meron, lagyan nyo lang po. Next, ilagay nyo lang dito yung birth date, month, day, at year. So sa month, kung ikaw ay January, siguro ilagay mo dito yung 01. Kung day mo ay, kung birthday mo ay January 1, 2021, lagyan mo lang dito 01/01/2021. So parang ganun po. So pagkatapos nyo na ilagay yung personal information niyo, click na natin yung next. Next, proceed na tayo guys sa vaccination details. So please tick if your vaccine brand is Johnson & Johnson. So yung vaccine ko kasi guys, Johnson & Johnson. So i-click ko lang yung box na yan. Kasi wala na yung second dose. Automatic first dose lang. Isang bakunahan lang. So kung hindi naman, kung ibang bakuna yung ginamit sa'yo, uncheck mo yan dahil meron pang second dose. Ayan, nag-appear yung second dose. So Johnson & Johnson yung brand ng bakuna ko. Next, proceed na tayo sa where did you have your first dose vaccination? So select natin yung municipality or city ninyo kung saan ka nagpabakuna. So sa akin, i-click ko lang dito, hanapin ko lang. So kapag nahanap nyo na yung lugar ninyo or kung hindi nyo mahanap, search nyo lang dito guys. Ayan, mabilis lang naman yan kapag i-search. Kapag nahanap nyo na, click nyo lang po yun at proceed na tayo sa susunod na step. Next, ilalagay lang natin dito yung date of first dose, month, day, year kung kailan. So sa akin, 12/28/2021. Next, click natin yung verify vaccination information. So dito, review information na tayo. So i-review mo lang yung mga information na nilagay natin. Kailangan tama lahat. Kapag okay na, click na natin yung continue. Next, ganito po yung nag-pop up. Please enter the 7 characters shown below and type exactly what you see in the screen. So ayan, T7PRRP. Kung ano nakikita natin, yan po yung dapat nating sundin. PR, malalaking R at P. So T7PRRP. So click natin yung okay kapag tama na. Ayan, hahanapin na ng website yung ating personal information or kung meron kung recorded. So ayan, meron dito record found. If your details below are correct, click Generate Vaccination Certificate if you wish to update your details. Click Update Record to submit a request. So ayan na, basahin natin yung record natin kung tama. Kung tama yung in-encode sa inyo ng staff nila doon sa nagbabakuna. Kung tama yung vaccine name mo. Kung tama yung spelling, birth date, vaccination details, first dose vaccine brand, second vaccine brand. So sa akin yung J&J second vaccine automatic na kasi isang bakuna nga lang yun. Next second dose ay yung date kung kailan. So ayan, 2021-12-28 meron na, nakita naman yung record. Next, meron ditong box, please tick if you intend to use the certificate for travel purpose and enter your passport number in the field. So ayan,
kung gagamitin mo to sa travel guys, kailangan natin i-enter yung passport natin. So sa akin gagamitin ko kasi for travel yung vaccination certificate. So i-click natin yung box na yan at i-enter ko yung passport number ko. Pagkatapos ko ma-enter yung passport number ko, i-click ko na yung generate vaccination certificate. So meron ditong note sa ibaba, if one of your records was not found or if you wish to update your details, click the button below. So kung kailangan mo i-record yung record, kung sakaling mali yung spelling, kung may ipapabago ka pa, i-click mo lang yung update record sa ibaba. Since sa akin naman guys, tama naman lahat, ilagay ko lang dito yung passport number ko. Kapag okay na, click ko lang yung generate vaccination certificate. So, meron ditong lumabas guys na something went wrong. Please try again later. So, click na lang natin ulit yung generate vaccination certificate. So, yun pala guys, your vaccination certificate is now queued for processing. You may request your certificate again after 10 minutes. So, ayan, ipaprocess pa yan ng vaccert.doh.gov.ph. So, wait na lang natin after 10 minutes. Click natin yung okay. So, kapag hindi pala gumana sa inyong cellphone guys, click nyo lang ulit ng generate. Click nyo lang ulit ng click kasi sa akin pang-apat na click, gumana naman siya. So, ayan, kapag hindi, try nyo po sa inyong PC. Click natin yung okay. Habang naghihintay tayo guys ng Vaccert, click muna natin yung verify vaccination information. Kung ano yan. So, ayan, for verification lang pala to. So, ayan guys, try na lang natin ulit proceed. Baka mabilis lang yung process nila. M2WF185, click natin yung okay. So, ayan, review information, record found. If your details are correct, click generate vaccination certificate. If you wish to update your details, click update record to submit a request. So, ayan na guys, mabilis lang pala eh. Sabi nila after 10 minutes. Pero, ayan, kung kayo ay nagmamadali, mabilis lang yung process nila. So, 9:01 kanina, ngayon 9:03 PM. Automatic na generate na nila guys. So ayan, congratulations, you have successfully generated your vaccination certificate. You can download, print, or simply take a screenshot of your certificate QR code. So click ko lang yung download para ma-print ko siya. So ayan, naka-PDF. At ayan, hide ko lang guys yung yung QR code. So bali sa Vaccert PH mo guys, nakalagay yung full name, date of birth, passport number, issuer, Philippine Department of Health, issuance date and time, December 28, 2021, 9:02 PM. So, nakalagay rin dito yung certificate ID. At this is a secure QR code. Nakalagay na rin. So, i-hide ko lang yan. Kasi scan na lang nila yan kung ikaw ay totoong vaccinated or hindi. So, ayan, dose number 1. Kasi Johnson & Johnson yung vaccine. So, date of vaccination, December 28, 2021. So, ayan, vaccine prophylaxis. COVID-19 vaccine, non-replicating viral vector. So, ayan, brand manufacturer, kung ano yung brand na ginamit ko or yung binakuna sa akin. Ayan, Johnson & Johnson. So, lot number nakalagay rin dito kung ano nakalagay sa ating vaccination card. So, yan, country of vaccination, Philippines. So, yan lang guys. Ganun lang kadali kung paano kumuha ng Vaccert or Vaccination Certificate from DOH. Mabilis lang to. Sundan nyo lang yung tutorial at automatic, meron ka na kaagad na Vaccert. Kasi kadalasan ginagamit ito for travel abroad, kung saan ka man pumunta. Ayan, i-scan na lang nila yan. Kaya kung ako sa inyo, i-print nyo lang to sa maayos na papel at pwede nyo ring i-laminate na lang para hindi siya kaagad masira. Or kung gusto nyo, screenshot nyo na lang dahil i-scan lang po yan. So ayan, hanggang dito na lamang muna yung vlog natin about sa kung paano kumuha ng Vaccert sa my DOH. Kung nakatulong sa yung video na ito, mag-subscribe ka naman po dahil tinulungan kita kung paano yung process sa pagkuha ng Vaccert. Para tulong nyo muna rin sa akin yan para mas dumami pa yung aking subscribers. So ayan, hanggang dito na lamang yung vlog natin. Kung may mga tanong ka pa, may mga suggestions, mag-comment ka lang po sa comment section ng video na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood.